Tapos next is eliminate cost-producing activities by revamping the value chain. Dito, nagsabi siya ng retailers have found that donating returned items to charity organizations, kunwari may company na masyadong malaki yung income niya. So yung ginagawa niya is nagdo-donate siya ng mga pasirana na mga products dun sa isang charity. So sa pagdo-donate na yun, nakakapag-claim siya ng tax donation deduction siya na bills para mapababa yung tax. So sa amin, sa accounting side, ang tawag dun is tax avoidance. Magkaiba yung tax avoidance at saka sa tax evasion. Tax avoidance is legal siya. So kunwari yun, dadalhin niya sa donation para mababa yung tax. Pero pag tax evasion is illegal na yun kasi iniiwasan mo talaga yung tax mo na magdadaya ka, ganyan, hocus-pocus. What do you avoid in tax avoidance? Ano yung halimbawa, nag-donate ka, di ba? You get tax deductibility. 3%. 30% for corporations. 30% of the cost will be tax savings po. If the company is a corporation, 30% of So the 1 million, tapos 30%, 30,000. 300,000. Ay, 30% of 1 million. 300,000. 300. Yung cost ng products na Yun pamimili yung mo. savings mo for the tax expense because your net income will be deducted by 1 million. So therefore the savings will be 30% of 1 million. So, Okay. That is the net value na depreciated na. Okay. So kanina nagdidiscussan kami ni Ma'am Shane kung tama ba yung definition ng tax avoidance and tax evasion. Tapos nasabi niya na yung train law, nakita niya yung nagte-take advantage yung mga malalaking companies. So ginawa nila, binago nila yung donors tax and estate tax 6%. para hindi mag-take advantage yung mga companies doon sa aspect na yun. Donor tax. And estate tax. Ano naman yung donor tax? Previously po, before the train law before January 1, 2018, we have different tax rates for sales, donation, and ST. So the companies are making ways to avoid or to get lower tax by instead of having estate taxation, they will proceed to donors taxation. So the Yung tatay mo, lawmakers, bago mamatay, magdodonate yes, ka sa in mga order anak. to save tax. Sa donor tax, how much? It's before doc, it's a gradual rate from, I forgot the rate. 15%? Ngayon, ang laki yung estate But tax. ano po in practice before the train law, they proceed with the selling instead of donation and estate taxation. Kasi mas Sales. mura yun. Selling na So, po. kunyari Mas tatay mo, mura na lang. i-deduct sila na sa anak. Opo. Oo But nga, no? Mas mura na because lang of the siya. train law po, the rates for the three transactions became uniform. It's now 6%. 6%. Yes po, uniform po. Yung deduct yung sales Mamatay tax ng mo, tatay mo. capital Pagkakabila gains. ka ng gobyerno, no? Capital gain 6% po, plus 1.5% documentary tax. So almost similar na kahit Opo, estate same tax. na po, Kasi nga yung ano, 7.5%. Nagiging loophole kasi for tax tax avoidance. Pag iba-iba. So, Para syempre yung mga ma-simplify. magagaling na accountants tulad ni Ma'am Shane, yung parang nagagawa nila ng strategy paano maging favorable doon sa client nila yung pagbabayad ng taxes. Pero nagbabayad pa rin sila ng taxes. Yun Tama. nga lang, doon sila dun sa pinaka mas makakasave. So, anong prefer mo? Avoidance o evasion? Kuya, yan ang isang malaking ano ngayon na pinakakitaan yung tax people kayo. Lalo yung sa mga CPAs ngayon, meron talagang tax lang. Ang laki kasi talagang matitipid natin. Yes. Now, kaya ngayon, alam nyo na kung bakit meron tayong chopper, meron tayong brigades, donated by Ganja South tax. Korea. Wala na yun, mga puro ano na yun, garbage na yun, pero ni-refurbish lang talaga. So, but that's alright, that can help us naman. Very good, next. Next is relegate high-cost internal activities to lower-cost areas. Ito yung mga nag-outsource sila. Kunwari, dati yung sa previous company ko, nagtanong ako dun sa client ko, bakit sila pumunta sa Philippines? Ba't hindi na lang sila mag-hire ng accountants sa Australia or bookkeeper sa Australia? Tapos sabi niya kasi, masyadong mahal yung bayad sa mga bookkeepers sa Australia. So mag-outsource sila sa Philippines na mas mura at mas dedicated daw kasi mga Filipinos. Hindi ko lang sure kung So, mas mura lang talaga. mas mura lang talaga siya. So, yung mga murang manpower is nasa Philippines, nasa Africa, kung ano yung mga manufacturing companies. Tapos, singit ko lang din, meron kaming business partner. So, yung mga business partners kasi dun sa
construction supply namin is mga construction firms, engineers, architects, ganyan. Dati, siya yung engineer na yun, meron siyang madaming tao. Kaso nagka-problema siya doon sa mga tauhan niya. Kasi parang ang bilis kasing magpirata ng mga mason, mga foreman, ganyan. Yung ginawa niya is in-outsource na lang niya. So magsa-subcontractor na lang siya instead na sa kanya mismo employed yung mga tao niya. Ayun, tama. Subcontract. Next is outsource certain internally performed activities to vendors or contractors to perform them more cheaply than in-house. Dito pumapasok yung make or buy decision. Saan ka ba mas makakatipid? Kung bibili ka sa labas or gagawin mo siya sa loob. Napansin ko nag-make or buy decision yung ketchup sa McDonald's pa yun. Dati kasi parang Heinz yata yung ketchup nila. Tapos ngayon, sarili niya ng label na McDonald's. Oo. So, siguro yun, kung saan sila mas makakatipid, yun na lang yung gagawin nila. At saka mahal ang Heinz. Mahal yan. High-end. Kaya nga yun namimigay na sila ng more than one. Kung bibili ka ng price. Pag dati, Nakikita niyo yung ano, di hindi ba ka dati pati yung aristocrat, yung ano nila, aristocrat natin. Di ba yung mas tawag yung ginawa sa white na? Yung Pati yung product label. Iba yun, iba yun. Actually, ba ano lang naman, yung packaging lang naman binabago, pero yun, binibili lang nila. yung parang may ibang brand tapos binabay niyo yung iba tapos may private labeling. Another example dito yung sa Susie's Cuisine. Kasi yung mga products nila doon, hindi naman lahat is internal na na-produce. So yung iba, kunwari, alam ko, bumibili sila ng mga taba ng talangka sa may guagua or bacolor kasi mas mura yung production doon. Tapos ibibenta sa Susie's, lalabelan lang na doon siya made. Pero yung totoo is, binili lang sa labas. Next is invest in productivity enhancing cost-saving technology. So ngayon nasa Industry 4.0, approaching Industry 5.0 na tayo. So syempre, kailangan natin sumabay doon sa agos ng technology. Pero yung tanong lang is, ready na ba talaga yung Philippines doon? Diba? Next is, find ways around activities or items where costs are high. Tapos 6, ayun, yung 6 is yung example ko siguro doon, or is ito pala. Redesign products or components to economize our manufacturing or assembly cost. Yung may example ko dito, kung mapapansin niyo yung lid ng bottled water nyo, dati kasi malalaki yan eh. So yung ginawa nila is niliit nila, hindi naman nagbago yung value ng product, pero niliit yung cost nila, di ba? Ay, yung ito totong takip. Opo, yan. Dati sir, ganyan siya Sabi kapag kapal-kapal, ito nagtipid Ganun na. pa. nagtipid sila. So hindi naman nagbago yung value nung Correct. Pero nakatipid Redesign, sila, di ba? redesign. next is try to make up reduce cost in supplier or forward portions of value chain system to make up for higher internal cost. Siguro yan madidiscuss siya sa next. Ito naman, value chain and activities performed by suppliers. What if yung problem mo is nasa side naman pala siya ng supplier? So ano yung pwede mong gawin? Number 1 is pressure suppliers for lower prices, switch to lower price substitutes, collaborate closely with suppliers to identify mutual cost savings, and integrate backward into business of high cost. Yung ma-example ko na lang dyan is pressure suppliers for lower prices. Kasi kami, madaming pumapasok ng mga suppliers from Manila na dati, nagsusupply lang sila doon sa malalaking hardwares dito sa Pampanga. Pero yung mga suppliers sa Manila, sila na talaga yung pumupunta sa amin. So, pinipressure namin yung mga suppliers dito para ibaba yung presyo nila kasi pwede kaming kumuhang directly na lang doon sa suppliers sa Manila. Oo. Ayun. Tapos dito, enhancing customer value proposition, selecting and retain best quality performing suppliers, provide quality-based incentives to suppliers, integrate suppliers into the product design. Yun nga, parang magkasama din sila. So, pipili ka lang ng best supplier mo kung sino yung nagbibigay sa'yo ng pinaka low cost, yung pinaka-efficient mag-deliver ng mga items na kailangan mo. Sige. Value chain activities of forward channel allies. So, what if naman yung distributing channel mo, doon ka may problema? So, ano yung pwede mong gawin? Number 1 is pressure dealer distributors and other forward channels, working with forward channel allies to identify win-win opportunities and changing of a more economical distribution strategy. Doon, yung share ko lang is,
yung mga brands na dinadala ng business namin, nagpa-provide sila ng mga seminars or trainings kung paano gagamitin yung product nila. So, kunwari, once a year, magkakonduct sila ng isang seminar, i-invite lahat ng hardwares, distributors, retailers, tapos i-introduce lahat ng mga bagong products, ganyan. Tapos, regular din silang nagpo-follow up per retailer. Kunwari, tatanungin kami, magkano pinapasa sa inyo ni distributor yung product namin? So, pag nakita na masyadong mataas or hindi siya tama, pupuntahan niya yung sa distributor, tapos sasabihin niya bakit masyadong mataas yung patong mo sa kanila. Parang ganun. Tama. Tapos, next is improve the customer value proposition, engage in cooperative advertising and promotions. Ayun nga, provide training programs of dealers, distributors, and creating and enforcing operating standards of resellers and yung masasabi ko naman dito, yung share ko. Yung mga ibang brands kasi, gusto nila sa isang hardware shop, yung brand lang nila yung dinadala mo. So yung ginagawa nila, yung na-experience ko is, yung isang brand ng cement, nagkaroon siya ng promotion na for 1 bag of cement, equivalent siya to 1 point. So, yung first year na ginawa nila yun, naging price nila is Sodexo cards. So, kunwari kami, siguro nag-average kami ng 5,000 bags of cement per month. Kasi isa siya sa fast-moving na inventory. So, at the end of the year, paminsan nakakakuha kami ng 5 times 12, so 60,000 worth of Sodexo. So, yung ginagamit namin doon is, pwedeng ibigay namin doon sa mga business partners namin, doon sa mga engineers, contractors, architects. Last year naman, yung binigay nila sa amin is Petron Value Card. So, per 1 bag of cement, equivalent siya to 1 point. So, yung nakuha namin doon is, siya yung pinanggagas ko from January 1 to date. So, siguro nagpagas pa lang ako, siguro mga 1 month kasi naubos siya. Tapos, ayan na naman, nagsabi sila na ipunin ulit namin yung mga resibo kasi may katumbas na naman siyang item na ibibigay by December siguro. Tapos, yon, yung iba naman nilang strategy doon is, basta dadalhin mo yung brand nila, sila yung magbibigay sa inyo ng tarpaulin, yung pangalan ng business nyo. So, kung makikita nyo yung mga business names na may pangalan ng mga brands, sponsored yun ng mga brands. Siyempre, nakakatipid ka na dun sa pagpapagawa ng pangalan niyo. Yun, okay. That's good. Next is the company competitively stronger or weaker than key rivals? Ayan. Yung sinabi ni Sir, gusto ko lang siyang i-appreciate. Yung dati kasi nagsuswot analysis tayo is, tinitignan mo lang yung sarili mo. Pero how will you know na may competitive edge ka kung hindi mo titignan yung key rivals mo? Correct. Oo, kasi dati dun sa previous company ko dun sa hospital, pinapagawan kami ng SWOT analysis. So tinitingnan lang namin ano yung strength and weaknesses namin. Pero I don't think nako-compare namin siya talaga sa key rivals. Yung titignan mo yung strength nila and weaknesses. So 2 questions lang naman. Where are you and what can you offer? Where are you? Saan ka ba doon sa ranking compared doon sa mga key rivals mo? And what can you offer? Ano yung determining factor na meron kang competitive edge laban sa kanila? So, ito yung pwede natin gawin. Steps in competitive strength assessment. Ito yung steps. 5 steps siya. Ito siguro na-discuss siya sa LOCMA, yung weighted average decision matrix. Yung ilalagay mo yung mga factors, yung mga key rivals mo dito sa column. Tapos, ilalagay mo ng weighted average per factor kung ano yung pinakamabigat para sa'yo. Tapos, i-scorean mo sila lahat. Natatandaan niyo ba yun? Ito, hindi lang siya nagagamit sa business. Yung kaibigan ko kasi, dumadating yung mga job opportunities sa kanya. Hindi niya alam kung ano yung pipiliin niya. So, yung ginawa niya, gumawa siya ng decision matrix niya. Kunwari, location, magkano yung sweldo, ano yung pwede niyang makuha doon and everything. Tapos naglagay siya ng mga matrix and ratings. Tapos from there, napag-come up siya ng decision kung ano yung pinakamabigat na para dun siya pupunta. So hindi lang siya for business, pwede din natin siyang i-apply sa personal na buhay natin. Sige. O di ko na-discuss yun, basta alam nyo na yung process. Okay. Ayan. Paano natin siya i-analyze? Medyo maliit lang. Kunwari, ikaw to si ABC Company. So, pagkatapos mong i-rating yung mga kalaban mo, makikita mo na si Rival 1 and Rival 2, masyado siyang mataas para sa'yo.
Pero yung pwede mong kalabanin is si rival 3 and si rival 4 kasi mababa sila mababa siya kumpara sa'yo. Kung kunwari magpo-focus ka dito sa relative cost position, matatalo mo dyan si rival 3 at saka si rival 4 kasi mataas ka kumpara sa kanila. Ayun. Ito yung weight, importance weight niya, na ikaw mismo yung naglagay. So, subjective din ito, kumpara kung ano yung focus mo as a business. So, ano yung ano dyan, ano yung in terms of technological skills, ano dyan yung may pinakamalakas na strength? Sila. Sila pa rin, Doc, kasi sila yung may 50%. 5.5 na score. ABC company. Opo. Sila yung pinakamataas. Opo. So, kukumpara mo sa rivals mo, ikaw yung may pinakamataas kasi 0.5 yung score. Ano ba sila? Ilan ang total ABC? Dito, 7. 5.95 po si ABC. Pero yung pinakamataas dyan is 7.7. Sa ibang factor mataas siya, sir. Sa ibang factor Malakas po, niya mas yung- malakas po siya. Yung rating niya sir na 10, hindi siya malakas yung kanyang Oo, iba na. Malakas siya sa financial and relative cost position. Kasi sir, 0.05 lang yung weight nung technological. So kahit mataas yung score niya, mas bawi sa iba. O pero yung 7.9 ang pinakamataas. Apo. 7.7. So, ito, no, yung strength and weakness is relative. Yung niya, sa technological skills niya, yun ang niya, strength niya relative to rival 1, 2, 3, 4. Yun ang mali. It is my strength eh. Relative to what? Relative to the competitors. Okay? So, halimbawa, anong weakness niya dyan? Sige nga, yung ABC company. Yung weakness niya is yung manufacturing yung manufacturing capability. Tulang, di ba? Relative to the rest. Yun ang mahirap. Yun dapat niyang i-ano. Okay? Very good. Yeah.